Hello mga Yens! Good morning! This is BTV. Please tuloy mo kita sa video channel. Please support mo video na upload ko. Yens, punta kami yung Batangas, no? Kasama natin si Bro Lorley, siya yung driver. Ay, tatlo kami. Ayan si Uding sa likod. From pick-up yan, si Uding. Dito kami yun sa may area ng Commonwealth. Pakita ko sa inyo yung Commonwealth area. Yan, samahan nyo kami. Ito yung Commonwealth. Ayan o. Ayan yung MRT. Papuntang MRT 7. Papuntang sana sa Del Monte, Bulacan yan. Binlog ko yan nung nakaraan. Doon na malapit sana yun sa may Barangay 179 North Caloocan. Doon na banda yung poste niya. Ito yan doon sa Commonwealth. Kami yan, tingnan natin yung yung biyahe na papunta kami Batangas, no? Saan yung daan natin, Bro Rolly? Saan yung daan natin papunta Batangas? C5. Maya C5 kayo yan, no? Abangan nyo yung C5 na yun, C5 kami dadaan, punta kami Batangas. Ito yung Commonwealth. Isa sa pinakamalawak na highway sa buong Pilipinas, Commonwealth Avenue. Ngayon, sama na kayo sa biyahe namin ngayon. Ngayon yan, papunta tayong C5, no? Galing tayo kami sa Commonwealth. Doon tayo lumiko sa may malapit sa Quezon Circle. Hindi tayo abot doon, tapos punta tayong C5. Ito yung galing sa kabila, doon sa kabilang daan ng Commonwealth. Ito Commonwealth naman yan, sa kabila naman to. Dito yung way papuntang C5, no? Kasi doon ang way natin papunta tayong Batangas, no? Batangas City. Doon tayo papunta, doon kayo papunta ni Bro Rolly tsaka ni Uding. Dito mga Yens, yung dyan, yan yung station ata ng to. Ito yung Commonwealth station to. Ay, Commonwealth? Hindi pala. Tandang Sura siguro ito, station. Yan o, sa MRT 7 to, MRT 7. Ay, may ito yung papuntang C5, no? Kakalan kami dyan, tapos didiretso. Si Mayans, kita-kits mamaya. Mga Yens, dito kami sa may overpass kami. Kasi hindi kami nag-ilalim kasi diretso kami diretso kami Taguig. Tsaka doon ang way namin, papunta kami ng Batangas. Kami? Ano kami natin, Bro Rolly? Ano kayo? Toll Plaza tayo, no? Expressway. Expressway kami ni Bro Rolly. Gumbel pala. Gumbel to Dela. Si Bro Rolly. Tara mga Yens, tingnan natin yung way dito. Bye. Ano yun? Ganda ng Raptor, bye. Raptor yan. Raptor, oh. Paborito ni Bro Rolly, Raptor. Ako hindi ko pangarap yung Raptor, eh. Pangarap ko lang, yung lang. Yung Kariton. Ayan. Sabi ni Uding, traktor daw. Ayan, ito yung papuntahan kami ng Taguig. Tapos expressway kami, papunta kami ng Batangas. Ito yung SM Center Pasig. Okay yan, samahan nyo kami maya. Dito kami sa may market. Ayan, market. Dumaan kami dito. Market, yan, sa may Taguig yan. Ayan yung BGC, mga building ng BGC yan ba yun? Yan ba yung BGC na building yan, Ano daw? Ayan, kami sana ni Bro Rolly dito kasi laki siya mga biyahe dito, eh. And mga Yens, no? Papunta na kami, expressway kasi papasok kami ng Toll Plaza papuntang Batangas. Ayan, SM Aura din to. Ayan yung SM Aura, bilag namin ito ni Bro Rolly nung isang araw, para siyang barko yung forma niya, yung unahan niya parang may curve siya. SM Aura. Ito na kami. Yes. Papasok na kami ng expressway. Dumaan kami sa C5, no? Ito mga yan, tingnan natin dito yung expressway. Papunta itong Batangas. Yan, kasama ko pa rin si Uding from Pikak yan. Ito naman si Bro Rolly from Gumbel. Ayan mga yan, saan yung big bike? Ayun, yun yung big bike doon sa unahan. Ito mga yan, ito papasok tayo ng expressway pagka tayong Batangas. Ang way natin dito sa may C5 Taguig, doon sa may vlog natin yung market, yun. Ayan, sana, samahan nyo kami mamaya. Dito na kami sa may Batangas. Papasok na kami sa sa may Toll Plaza, Sky Toll Plaza. Mamaya, samahan nyo kami. Ayan yung Sky Toll Plaza, SMC Structure. Ayan. Pasok ko dyan yan. Masarap ganito mag-rides ba yan, bay? Saan? Ganyan, eh. Ayun mga big bike, Dami nila, eh. Marami yan sila. Ayan, dito kami, pasok na kami. Ayan na yan, may bundok doon. Ito yung Toll Plaza.
Ah, ang dami nila pala. Dami nga nila eh. Grabe. Pero pa sa likod ata. Ano, big bike. Sabado pala ngayon. Yan o, Yamaha o, Yamaha. Yun naman isa. Ano yun? BMW. Ah, Kawasaki. dami nila. BMW. Papunta sila ng Tagaytay ba? Tagaytay. Tagaytay, nandun na yung Tagaytay. Batangas. Batangas to dito. Layo ng Tagaytay. May daan dyan eh. Pumunta kami ni Boss Dom. Dito kami dumaan. Pero ang layo. Dito sila. Grabe yung mga yun. Eh, meron pa. Kawasaki. Grabe. Ride sa mga big bike. Kami dito sa may Batangas tayo. Papunta ng Skytoll Plaza. Nalagpasan na natin yun. Kumayans yung Batangas. Dito pa tayo sa Skytoll Plaza Dumaan. Kumayans Toll Plaza. Ano yung Toll Plaza sa Expressway? Pares lang ba yun? Arol? Pares lang pala yun. Yung Toll Plaza sa Expressway. Ang plaza kayo. Oh, may toll gate. Tapos yung Expressway. Ano eh? Yan na to. Ayan. Diretso lang tayo. Batangas City. Ayan. Ah, Malbar. Malbar yata tayo setting, no? Yan. Malbar sa Negros. What is it? Malbar. Malbar. Pero di ba nag-expression na tayo doon sa ano, sa may, saan ba yun? Sa may Sukat? Sukat? O, doon sa may Taguig? Di ba doon tayo pumasok? Ah, saan punta? Hindi, tayo. Doon pumasok, di ba? Yung, Ano ba expressway doon? ha? Expressway, doon tayo sa may Taguig, doon tayo pumasok. Oh, okay. Ano, Deng? Sipag. O, C5, doon tayo pumasok, di ba? Diyan o, exit o, Malbaro. Malbar. Pumasok tayo sa ano, sa may... Ito na yun, no? Ay, ito, exit ko dyan. Malbar. Tapos pag exit mo dyan... Pero ano yung toll plaza kanina? Iba din yun. Ah, tanong muna natin dito sa, ano, sa cashier. Tanong natin. Tanong natin sa cashier. Wala tong tao. Dito, Deng. Wala, umalis siya. Hindi, ano ka doon? Kanan ka na pagkatas dyan? Kakanan tayo. Oo. Hindi, walang tao eh. Tanong sana natin, oh. Ayan si ma'am, oh. Wala eh. Wala si ma'am, oh. Grabe pa. Nag-i-give si ma'am eh. Tanong sana natin kung ano kaiba ng toll plaza saka... Toll plaza saka ano eh. Kakanan tayo. Oo. Tara nga kasi Malbar dito eh. Iba yun eh. Iba dyan. Ano yung... Diretso lang to. Tanong ko lang sana ni mami. Si wala ma'am, busy. Timing kumain tubig si mami. Walang kaiba ng toll plaza saka expressway. Bawal din tayo huminto doon. Ay, bawal naman doon? Hindi, tatanong lang. Gas. Siyempre, doon tayo nag-enter sa C5. Tapos, doon tayo sa ano, doon tayo sa may expressway, ay toll plaza. Di ang binayaran natin, parang dalawa ang binayaran, dalawa tayo binayaran, dalawang bayad natin. Anong bayad? Isa lang yun. Isa lang. Dumating toll plaza eh, yung Ano lang, entrance lang yun. Parang entrance lang yun, eh. Napasok ka. Tapos dito ka na, ano, bayad. entrance yun. Yung diyan ng mga big bike, di ba big bike? Ito yung mga goto nito. Goto special. Ayan, gotuhan. Ayan.
Goto. Iba yung goto nila kasi may sabaw sa dun sa iba goto yung logo yun eh. Pansit. May ano yan, may lumi. Okay, may yan. Ito yung ano may yan. Ito may yan sa Malvar, Batangas. Sa lahat may yan sa pagparoon ng biyahe namin dito. Sa ano yan, sa biyahe namin na Papatangas. Dito na kami ngayon. Ayan si Bro Loli kasama natin from Global to Dela. Tapos si Flying gray na yan, bay. Tapos si Ayan, na ito. Tapos si Uding sa likod. Okay man yan, grabe siya mapower kaya sa nasa buting kalagayan. Dito namin yan. Tapos dito lang papark. Nakarating na kami. Okay man yan. Okay lang dito, Bye bye mga Indians. Bye-bye, mga Indian. Sleepy. Ano sila nakarating? Ano sila nakarating? As 9 sakto? Okay. Okay man yan, dito na kami. Bye-bye, mga Indian.